subscribe to my channel. And also press this bell icon. So mga kautons, magandang araw sa lahat, no? Shout out sa lahat dyan. Ayan po, mayroon lang akong kunting i-share sa inyo mga kautons. Parte sa sasakyan ito itong sasakyan ng mga kautons sa pong Toyota Corolla 2018 model. Ayan po, ito po yun, no? I-share ko lang sa inyo, baka mayroon kayong kunting na-encounter na ganito. Kung mayroon ka mang sasakyan, kung na-encounter itong ganitong ingay, no? Ang problema itong mga kautons sa isang ang complaint ng customer ay ito po, check underneath noise while shifting the gear. Ayan po, ito po yung problema na, no? Once na i-shifting doon na ng sa reverse o tsaka sa drive, tumutunog daw. Ngayon, i-try natin mga kautons kung i-shifting siya ng reverse at saka drive kung mayroon ba siyang tunog. Okay, start natin ang makina. Start muna natin. Okay, ngayon yun ang sabi niya ay mayroon daw tunog daw while shifting daw. Okay, ngayon ay i-shifting ko muna ng reverse mga kautons, no? I-shifting ko muna ng reverse, no? Ayan po siya, ay hindi man siya, wala naman siyang tunog. Okay, wala naman din. Wala naman siyang tunog mga kautons. Baka siguro dun sa bandang may makina, maririnig natin to. Ayan po. Wala naman siya mga kautons, oh. Ayan po. Ngayon ay punta muna natin dun sa sa engine compartment kung mayroon ba talaga siyang tunog na. Baka mayroon kunting mahina na tunog. Ayun po. Kaya yun po yung titignan natin. Okay, punta muna tayo dun sa engine compartment. Okay. Ayan po mga kautons, nandito na po tayo sa engine compartment. Ayan po. Ayan po, narinig natin mga kautons yung tunog niya. Ayan po, oh. Yan po yung tunog niya mga kautons. Yan po yung problema na nireklamo niya. Once na i-engage niya, yan po yung tunog na lumalabas. Ayan po. Kaya ngayon, yung hinahawakan ko itong alternator mga kautons, yan, oh. Dito po yung malakas yung kalatog. Ayun po. Yan, oh. At saka sa wala naman dito sa compressor, no? Hinahawakan compressor, wala naman. Dito sa tawag niyan, water pump, wala naman din. Dito lang talaga mga kautos ang malakas. Ayan po. At saka ngayon ay ang gawin ko nito ay tatanggalin ko yung drive belt, tapos papaandarin ko kung kung mayroon ba siyang tunog. Baka may problema dito sa timing chain. Okay? Kaya ngayon baklasin ko muna yung drive belt. Yan mga kautos. Yan, rinig natin yung tunog, oh. Yan po, nagnanaking noise, no? Okay, ngayon ay ko muna, tanggalin ko muna yung drive belt. Okay. Ayan po mga kautons, tinanggal ko na po yung drive belt, no? Ayan siya. Ito po yung drive belt niya. Ngayon, yung sasakyan mga kautons ay umandar po yan. Ayan, umandar po yan, yung pulo niya, umiikot, no? Ayan po. Tingnan natin yung mga kautons, yung tawag niyan. Yung alternator niya, oh. Tingnan mo yung ikot, niya, oh. Yung meron siyang parang hindi maganda yung ikot niya. Ayan, oh. Ayan po. Ayan siya. Ayan, oh. Hindi maganda yung ikot niya, oh. Ayan po. Kaya ngayon, yan po yung tatanggalin natin ngayon para papalitan ng second hand. Ayan po. Ito po yung ipapalit ko mga kautons, no? Ayan po. Ayan po yung papalit ko. Kaya ngayon ay tatanggalin ko muna. Ngayon wala na siyang tunog mga kautons, so kasi tinanggal ko na yung drive belt. Ayan po. Kaya ngayon ay babaklasin ko muna yung alternator. Okay. Ayan po, no. Yung alternator talaga ang masira nito kasi pinandar natin. Ayan po ay wala pa siyang tunog. At saka maganda yung under niya, no. Kasi yung nito mga kautons, yung ikot po ng alternator yung sa pulley, parang mayroon siyang kunting bingkong, no. Hindi talaga siya kunting parang yung tawag niyan yung straight talaga ba. Yan po, yan, oh. Ayan po, oh.
Kaya once na ano mga kaotons, at saka ayan po, may alog siya mga kaotons. Oh. Ayan oh. May kunting alog siya, may free play po yung bearing niya. Ayan po, yung sa dito sa front housing bearing niya sa alternator, mayroon po siyang free play. Ayan po. Oh. Kaya yun po ay tumutunog siya once na ikambyan natin ang gear. Kasi magkakaroon kasi siya ng load eh. Kaya ngayon, yun po yung problema, tumutunog siya. Yan po, madali lang tanggalin tong alternator to mga kaotons, no. Itong takip dito ay ano lang to, 10mm na socket. Ayan po. At saka ito po, itong 10mm na ano, yung bracket na sa wire. At saka yung silalim, yun po yung 14mm na box in range o kombinasyon o deep socket na ano, socket range 1/2. Yun po, 14mm lang ito mga kaotons, 14mm. Yan po. Kaya ngayon ay babaklasin ko muna mga kaotons. Yan po, hindi maganda yung ikot ng pulley niya. Oh. Meron siyang kunting bingkong. Yan po, baklasin ko muna mga kaotons. Yan po mga kaotons, so ito po yung natanggal ko, no. Natanggal ko na po yung ano, yung alternator na galing doon sa sasakyan na to, sa Corolla. Ayan po, ito po yun, no. Ayan po siya. At ito po yung yan ko, ipapalit ko. Ayan po. Ayan po, maganda po yung ikot ng pulley niya, no. Ayan po. Ito siya ay mayroon siyang ano, kunting yun, no. Hindi siya pantay ba? Ayan po, hindi siya pantay yung ikot niya, parang mayroon siyang bingkong kunti, no. Ayan po. Ayan. At saka mayroon siyang clearance. Mayroon siyang free play. Kaya tumutunog to. Kaya minsan mga kaotons, ang tumutunog nito itong pulley niya. Kasi itong pulley na to ay ano, one way lang. Parang isang ikot lang siya. Kung iikutin natin pabalik ay hindi siya free play siya. Ito, yan, maganda tong isa. Yan po. Itong isa talagang tuloy-tuloy yung ikot na. Kunting ano lang. Itong isa parang medyo matigas siya kasi maganda pa yung bearing, ano. Ito sa kunting ganun lang siya. Talagang ano siya, mablakas yung ikot niya, oh. Ayan, oh. Ito siya. Ayan, oh. Sa atin pa yung bearing nito ay mayroon ng problema, may free play, ano. Ayan po, ngayon ikabit ko muna tong second hand. Ayan po yung second hand na alternator para malaman natin kung maayos na ba yung tunog niya. Yan po. Yan mga kaotons, kabit ko muna, no. Yun mga kaotons, before tayo magkabit ng ano, alternator, pukpukin natin to para luluwag yung ano, yung espasyo dito para pagpasok natin dun sa bracket niya ay hindi tayo mahirapan. Okay? Ayan po mga kaotons, no. Nakabit ko na po yung ano natin, alternator, no. Yung second hand. Kaya ngayon ay pandarin ko muna ito mga kaotons para sure tayo na wala na patalang ingay. Okay. Ayun, kabit ko muna yung baterya. Okay. Kaya ngayon, pandarin ko muna mga kaotons. Ayun po mga kaotons. Yun po, nakabit ko na po yung ano, yung second hand natin na alternator, no. Yan po. Yan po, wala na po siyang kalatog, no. Wala na po siyang ingay. Ayan po siya. Okay na siya mga kaotons. Kanina kasi mga kaotons, kahit hindi natin ikambyo, yun po, ay ano siya, tumutunog talaga siya. Ayan po, at saka yung belt doon sa tensioner mga kaotons ay naka-align na. Yung kanina kasi hindi naka-align, parang kunting pumasok sa dito yung pulley niya, kaya yun po ang may problema. Talagang may kalatog talaga siya once na magkambya siya ng gear at saka naka-aircon. Ayan po. Yan po siya, okay na yan sa mga kaotons. Pwede na natin yung i-release sa mga kaotons. Yan po. Yan mga kaotons, no. Kunting tip lang sa inyo, pag once na ganyan po yung tunog ng ano, parang nasa makina po yung ano, problema, yung parang may nag-knocking noise. Ayan po, ay tatanggalin natin ng ano mga kaotons, dry belt o serpentine belt para sure tayo na baka yung ano mga kaotons, yung tawag yan, yung pong problema ay nasa alternator lang, bearing, o nasa water pump o sa compressor. Kasi minsan kasi mga kaotons, yung tunog kasi ng ano,
akala mo sa loob ng makina. Ayun pala ay nasa alternator lang bearing o sa tensioner at saka sa water pump at saka sa compressor. Kasi yan lang po siyang ano niyang kautons, pag once na pag walang belt talaga yan, paandarin nyo. Pag walang belt talaga yan, dyan na natin malalaman na yung makina natin ay may problema ba o wala. Once na may tumutunog. Yan po. Kaya mga kautons, yan po. Hanggang dito na lang. Mayroon na naman akong konting na bahagi sa inyong konting tips sa parte sa tunog na ito. Sa alternator, no. Yung bearing niya ay mayroon pong problema. Yan po, mag-ingat kayo lahat mga kautons at hanggang dito na lang. Thank you for watching mga kautons. Okay.